Ito po ang puntahan natin. Nakakabahala po ito, mga kababayan. No? Kasi po, oh, ang mga kapulisan natin, ang pambansang kapulisan natin, mga bossing, eh alam niyo naman po, pitong araw na na naghahalugog doon sa pamamahay ni Kibuloy. Walang iba kundi doon sa Kojic Compound, mga bossing. No? Kojic Pum Compound, ano po yung mga natagpuan? Ano po yung mga nakita doon sa Kojic Compound? Ito po. Ipapaliwanag po no ni Secretary Department of um, Interior Local Government Secretary no Benhur Abalos ano po yung mga natagpuan sabi ko kala ko kala ko simbahan 'yan bakit may mga ganitong um, natatagpuan sa loob ng simbahan nila Oo, oh. akala ko eh bahay dalanginan 'yan akala ko bahay um, dasalan 'yan ano nangyari bakit may mga ganitong kagamitan? O, oh, pakinggan ho natin mga bossing. Galing din po sa UNTB interview po. No? kay uh, DILG Secretary Benhur Abalos. Inihayag ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos na natagpuan ng pambansang pulisya sa loob ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC Compound ang mga pampasabog ah! at sikretong daanan sa kasagsagan ang paghahanap ng mga PNP kay Religious Group Leader Apollo Kibuloy. Oh, Biruin nyo mga kababayan, simbahan, may mga pampasabog ano po nung unang um, nung unang araw no mga kababayan nung, nung sila po ay bisitahin ng ating mga kapulisan para ihain kay Kibuloy yung kanyang warrant di ba doon yung merong mga um, gumamit sila ng water cannon binomba nila binasa nila yung ating mga kapulisan binubuntal nila yung ating mga kapulisan tapos pagdating do sa hearing ni Bato kapulisan natin ang masama doon pa lang o oh, mga kababayan, yung unang-unang um, pagbisita ng ating pambansang kapulisan, eh meron na pong mga nakita sa kanila eh. No? Alas 4 ng madaling araw, yun daw po ay pag-uumpisa nung kanilang pagdadasal, subalit na hulihan nakitaan sila na yung mga miyembro nila may hawak ng matatalim ho, may hawak ng mga gulok ho, mga kababayan. Dadasal ha? Sabi nila, alas 4 na madaling araw, paumpisa ang aming dasal. Ano yan? Bonifacio kayong magdasal? oo. Oh. Tapos, eto pa ho, merong mga improvised na beng-beng, mga kababayan. O, oh, ha? Hindi ho nila maitanggi Mga bossing. Di ba? Pero magdadasal ka, tapos may hawak kang matalim. O oh, baka naman talaga, no? Baka naman talaga may mga nagtitip sa kanila. O, oh, ganito pupunta ang mga kapulisan diyan no i-serve yung warrant of arrest maghanda kayo baka kaya naghanda itong mga ito talaga eh ang pumasok sa ulo ng mga ibang miyembro naku, dali natin yung gulok dali natin yung ano uh, improvised beng beng oh ha so ngayon naman po yung pangalawang pagpuntaho ng mga kapulisan which is eto na po tumatagal po pito o oh, walong araw na po nandiyan Meron naman tayong mga nakikitang mga miyembro ng COJIC, mga kababayan, nang babato ng upuan, nang babato ng bote. Oh. Hinahataw 'yung mga kapulisan natin, 'yung iba po putok 'yung ano dito, 'yung kilay. Mga kababayan, putok 'yung kilay ng ating mga kapulisan. Ngayon naman po ang nakita, mga pampasabog, ibang klase. <laughs> ibang klase. Kaya sabi nung iba eh, nako, yung samahan ni Kibuloy na yan, eh kulto yan. No? Siguro ang binabanggit ni Harry Roque, mga bossing, no? O, oh, yung mga kasamahan ni Harry Roque, doon sa sinasabi nilang, laban sa kadiliman, laban sa kasamaan. Eh baka sila-sila yun. Ano po? Biruin mo simbahan, may mga pampasabog, may mga improvised na beng-beng. O, -beng. oh. Pati, oh yan, totoo ho yan, mga kababayan. Sabi ni Adobong Pusit, pati ihe, ibinubuhos. Meron pa nga po, ibinabato sa ating mga kapulisan, yung mga bulok na pagkain nila eh. Di ho ba? O. Oh, gawain ho ba yan? Nang mga maninimba? Gawain ho ba yan? Nang mga uh, nananampalataya? Eh grabe. Masamang ugali yan. Kung ganyan, ang itinuturo dyan, nako dapat lang ho eh, hindi puntahan yan. Ano? Mahirap na po at dumami, mahirap na po at baka dumami ang masasama ugali, no? Ng Pilipino. Eh mali 'yan. Isa pa may sinasabi si Kibuloy. Nakita ko do sa pangaral niya, napanood ko do sa live ni Boss Mike Chavera. Sinisira niya si Eli Soriano para siguro iniisip ko, oh dahil madaming followers, tagasunod, si Brother Eli Soriano. So malangit na wa po ang inyong kaluluwa. Sinisira niya si Brother Eli Soriano para siguro lumipat sa kanya yung mga tagasunod ni Brother Eli Soriano. Mga kababayan, oo. siguro iniisip niya, eh, abuloy din ito. <laughs> Sayang yung mga abuloy nito, eh, baka lumipat sa akin. Nagsalita na po si Pastor Kibuloy, ako ang daan, ako ang nagmayari ng sanlibutan, kaya kayo ang mag-surrender sa akin, wag ako. <laughs> Balik na dano ho, mga kababayan. Oh. Bahala kayo. Sabi ni Kibuloy, eh pag-aari niya, no? Sabi ni Kibuloy, eh pag-aari niya ang inyong mga kaluluwa. Oh. Ako ha, ah, Di bali na kung saan mapunta yung kaluluwa ko, wag lang maging pagmamay-ari ni Kibuloy. Mahirap na ho. Mga kababayan, tuloy na ho natin ito. Ipinakita ni Secretary Abalos ang picture ng Molotov bomb at ng, at mga bolo na natagpuan sa kumpang. May mga Molotov pa? Alam niyo po yun mga kababayan? Ako, ang natatandaan ko kung ano yung Molotov, yung parang bote. Di ba bote yun, tapos may gasolina o kung ano man, tapos may mitya, tapos ibabato yun. No? Magkakasunog. Di ba, grabe naman yung ano nyo, simbahan nyo, ano ba, ano ba, ano ba sinasamba nyo? Mayroon din Ani ang mga barbed wire at mga live electrical wire na inilagay sa lugar. Wow! Nakikipag-ugnayan na uman. Para yata itong Vietcong, ano, mga kababayan, yung lugar ni Kibuloy, may mga ano pa. Merong mga patibong paho, mga kababayan, may mga barbed wire, may mga live wire, o kapag kanadaan yung mga kapulisan dito, o sige, bakuryente kayo. Ibang klase ang ugali nitong mga ito. No ang DILG sa City Government Engineering Office upang malaman kung nakadeklara sa KOJC's construction plan ang mga sekretong kwarto at wow. daanan. Ako, ang gaganda ng mga kwarto. Ano po? Ang gaganda ng mga kwarto, with matching violet na kulay pa, oh. Mga palmolive girls kaya, yung mga sumasang-ayon kay Kebuloy na palmolive girls, siguro baka dyan, ano? At hmm. daanan. Ito po yung actual inspection in, sa inside the, uh, ng KOJC. Ito yung mga uh -huh. ilang kwartong pinasok po nila. Ayan po si General Dictore ang nangunguna po rito. Ayan. Uy, speak, sandali. Wait lang, speaking of General Torre. Ayan o, araw-araw Baste! Anak ng tinapa pa naman. Pinaasa mo kami na mananampal ka ng isang general. Araw-araw nandiyan si General Torre. Araw-araw eh hinahanap ka din namin. Kung kailan mo sasampalin si General Torre, hanggang ngayon, yung pangarap mo, abot kamay, hindi mo inaabot. Ano na? Baste.